Ano to? So, ayun na yun. Ano to? Ayoko nito. Parang tanga. Oh, oh, di ba? Ito gusto mo, di ba? Ano to? Ano ka, uy? Video mo yung nagpunta kay ano yun, maligo. Diyos ko, ang labo. Nasa loob ng... Oh, bakit kasi nakaganon pa nga? Babasa. Okay, eto na. Nako, hello sa inyo lahat mga ma'am. Ano to? Nakakauna pala. Una na at may naman na mula sa aking unang gagawin na icebreaker game. So, meron akong mga cards dito. This is an icebreaker games na madalas namin ginagawa ng mga road trippers. Actually, sa kanila to hiniram ko kasi gusto kong gawin natin. Gusto kong gawin sa inyo. And most of the time, ginagawa talaga to ng buong grupo. Nakaikot kayo. So, para sa ating mga audience, sila yung makakasama natin. Sila yung para magiging ako. Ako yung magiging tagabunot ng mga question na sasagutin niyo. So, meron lang dito medyo kaunting may problema kasi English yung mga... Ayun lang. Doon tayo magkatalo. Bahala ka dyan. So, madali lang naman. Actually, Yung jowa medyo... mo. Ayun. Huh? So, medyo may mga, ano to, most of the time is talagang personal question to. So, Ayusin mo may lang. may mga tanong dito. Syempre lahat na nakabase sa Ako, ana. Kung ano yung mabubunot mo, yun ang sasagutin mo. Okay? So, marami-rami itong cards na to. Pero, meron lang tayo at least kung ilang cards yung mapipili. So, babalasahin lang natin siya para nasa Ayusin mo talaga yan, Althea. English pa naman yan. Alam mo naman ako. Pinchum 4 pa ninyo. para mas lalo ka na, makilala ng mga tao. Ayan. Bakit ang balasang liliit ng iksi Sa ng mga daliri. Okay, pili ka ng unang ano. Kahit saan. Isa lang? Isa lang muna. Ayan. Then, ako na magbasa, ikaw na. Ako na, marunong naman ako. Okay. How would you describe your father? How would you describe your father? English din yung sagot. Okay, Tagalog. Ano ka ba? He's like a cement. Matigas. Yeah, because as we all know that cement is the one who hold the foundation of your house. So my father is like a cement. Matigas ang tatay mo. Oo. Matigas pero malambot yung puso. Pero ngayon palahubog naman eh. Malasinggero na. Baka yun ang nagiging shield naman niya. Yo, parang ano, yun nga. Na ayaw niya makitang yung, di ba yung nanay ko is stroke. Tapos parang nalungkot siya pero hindi kasi siya showy. Alam mo yon, yung gusto niya ipakita pero parang mahiyain. Kaya sa pag-iinom tapos saka siya minsan, mahal na mahal kita. Oo How nga. does it feel? Pag narinig mo? Naiinis kasi nga lasing. Sabi ko nga, sana sinabi mo yan nung normal ka. Pero siguro nga, yun yung way niya to express his feeling. Sweet din naman pala. Semento nga pala. Malambot. Yun talagang bago tumigas. Bago tumigas. Huh? Parang Sa ikaw akin- yan. At saka, parang simento din siya. Diabetic eh. Hindi na tumitigas. Expired na simento. Okay, bunot. Next. How do you value money? It depends. Kasi kahit gusto ko mag-ipon, gusto ko i-treasure ba yung kita ko. Pero may mga circumstances talaga na kailangan mo siyang gastusin. Kasi nga, especially to my case, my family na parang ako na talaga yung breadwinner ngayon. So, binavalue ko talaga siya. Pero at least naman, may Oo, sense may napupuntahan naman na siya. maganda. Hindi naman para lang sa pansarili. Yung kalandian lang, Lang. hindi. Kung may landi man siguro yung mga extra na yun. Yung mga sobra-sobra na. Yung tapos na yung obligasyon mo sa family, saka na yung Sa'yo. Okay. Next.
What good traits do your father and mother have which you see in your personality? Oh. Siguro pagiging marunong makisama, yung gano'n. Kasi kahit sabihin mo mabait ka pero hindi ka marunong makisama, parang pa rin, parang useless. Mhm. Kasi syempre ang pakikisama kahit anong uri at ugali ng tao, O pwede mong pakisama. dapat mo sabayan o pakisamahan. Yun siguro yung nakuha. Marunong Fairness. makikisama. In fairness naman, saksi ako sa lahat ng mga ganyang eksena. Kahit buang na yung kausap ko ngayon, pa rin. Kahit inis na inis ako sa kanya, kung kailangan magplastikan, plastikin ko rin siya para lang mapakisamahan ko kasi ito kasi si Althea may din to, may saltik minsan. Pero alam mo yung hindi mo magets pero sa tagal naming magkakaibigan, nagets ko na siya pero yung ibang tao baka hindi pa nagets, ganun. Kaya ako na naman. Hindi mo maintindihin. Kasi bipolar kasi may bipolar siya. Moody. I'll go. Next question. What are 3 things you want to see in your married life? Wow. Actually, Ang tanong, ano ka ba? Are you willing to go for Yeah. as a married? Pag wala pa akong jowa, simula ngayon hanggang 40 years old, kasi 36 na ako, so may 4 years na. Pag wala akong jowa, pagdating ko ng 40, aalis ako dito, maghanap ako ng lugar na kung saan mahanap ko yung girl na para sa akin. Tapos married life, a good father to my son, Kids. to my kids, a good Alright. husband to my wife, and a good provider to my family. Lahat naman, I guess lahat naman talaga yun din ang gusto, di ba? I mean, hindi man lahat na-achieve yung ganong factor. Pero at least, Yun ang gusto mo talaga rin makita. Just like your parents. Go. ilan ba to? Ubusin? Tingnan natin kung ilan naabutin ng 8 minutes. 6 pa lang. Do you consider difficulties a blessing in disguise? Explain. Do you consider difficulties a blessing in disguise? So yung mga paghihirap mo, Oo naman. o yung mga Oo. yung mga pinagdadaanan mo ba ay makukonsider mo siya as a blessing? Oo, kasi hindi ka naman bibigyan ni Lord ng mga difficulties kung hindi mo kaya eh. So, kung ma-solve mo yung difficulties na yun, meaning, alam ni Lord na kaya mo. So, yun yung blessing na na-solve mo na yung difficulties. Ano tong difficulties na Like, wag na magpatanga-tanga pa, like financial difficulties, especially sa work natin ngayon, na minsan malakas, minsan hindi. Mas marami talaga yung hindi. Pero alam mo yung marami pa ring taong alam yung nahihirapan ka. Kaya ginawa sila ni Lord na instrumento para magpaabot ng kanilang tulong. So kung ma-solve mo na yung mga difficulties mo na yun, meaning blessing yun kasi nga na-solve mo siya at binigay ni Lord dahil alam niya kaya. with the help of the other Yeah. Okay. Fairness. English. Fairness nakakaano siya ng mga tanong na English. Why? Grabe siya. Okay, yeah, last. What has been the greatest act of kindness you have shown to another? Wow. So ano na yung yung pinaka mabuting ginawa mo o pinakita mo sa ibang tao? Yung respect. Oo, kasi pag nirerespeto mo yung isang tao, doon na yung lumalabas yung love mo siya, yung pag respect kasi yung pinakita mo sa ibang tao. Respeto din kasi yung babalik sa'yo. And malaking factor kasi yun kasi kung alam ng tao na nirespeto mo siya, mataas din yung tingin ng tao sa'yo. Kahit ano pa yung estado mo sa Yes, wala naman sa estado yan. Basta marunong kang rumispeto. At saka makisama. magbigay
magbigay ng magandang ang tawag ito, pakikisama sa kapwa. Andun yung masarap pakinggan na, uy, kahit mahirap yun siya pero respetadong tao. Diba? Hindi siya bastos. Yeah. Okay, so meron kang 2, 4, 7. O, gawin na nating lucky. Yan, para sa last question. Ako naman ang bubunot for you. Ano ba yun? Ako ang bubunot para sa kanya. Okay. Oh, Ano yan? what is your favorite room in the house? Favorite room? In the house. Yung ano ng nanay ko, Ano, bedroom? yung kwarto Saan? ng nanay ko. The bedroom. Oo, kasi ano, yung Ba't nakikita mo sila doon? hindi, favorite ko sila doon. Kasi tumatabi na ako matulog sa kanila eh. Ano ka na natutulog? Kaming tatlo na sa isang kama. Kaya favorite ko na siya. Paano nahigaan nyo nun? Ano? Oo. Oo, pag ganun pala. Oo. Mula doon sa bintana. Tatay ko, nanay ko, tas ako. Si So, nanay. pinapagitnaan namin. Yun yung favorite Room mo ngayon. Hindi na ako nagtatambay masyado sa Sala. doon sa labas. Hindi na. Doon na ako nagtatambay, lalo na nakahiga Bakit? si mother. Gusto ko lang siyang tingnan kasi, di ba, hindi naman natin alam kung kailan siya kukurin ni Lord. At least, na-feel niya na nung buhay pa siya, andyan ako. Kahit palagi akong wala ngayon. Umalis. Pero pag nandun ako sa bahay, andun lang talaga ako. You make sure. Correct. Ano to? Awa ka. So, yun na yun. Ano to? Ayoko nito. Parang tanga. Di ba? Ito gusto mo, di ba? Ano to? Ayan na yung lucky 8 question for Gwen. Ano ka, uy? Mula sa icebreaker, Yawa. ba't ko ba kasi binunod yung huli? So, para at least mas makilala natin sila yung mga social climber based on sa mga question mula dito sa icebreaker card na meron ako. Inaano ko? Inaano ka? Subukan natin tapos ito para sa lahat. Ano nangyari sa'yo? Buang. Thank you so much, Gwen Kobang. Tingnan natin, kilala natin kung sino yung susunod na Thank you, sasagot sa ating icebreaker. It's DJ.